초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Hey guys, it's me again, Mami Queen Lane. Welcome back to my channel. So for today's video, ang gagawin natin ay tingnan natin kung totoo bang may magfa-follow sa atin o i-unfollow tayo. Yung mga tinuturo ng mga TikTokers na follow, heart, type done or comment done, and copy link. So titingnan natin yan kung totoo nga ba. Kung makikita nyo, 1,223 na ang aking followers at medyo madami-dami na din ang aking mga videos. Yes, 367 lang ang aking mga followers until nakita ko yung royal family. And ginawa ko nga yung sinasabi nila na i-heart, i-follow, and copy link. So, yung iba naman is umokay and nag-work naman. So, kung mapapansin nyo, nagpa-follow back ako. Sila yung mga hinart ko dun sa pinuntahan kong royal family ang logo, and then hinart ko lang siya, sinunod ko lang yung pinapagawa nila, and then ayun, nagtry lang ako, and may mga nagpa-follow back nga until na nakuha ko yung 1,223. Ayan, so push natin dahil pagka nakapag 1,000 ka na followers, pwede ka na mag-live. So hindi ko pa na-try mag-live. And then ayan, yung copy link parang hindi sa akin nag-work, parang hindi ko alam kung anong connect nun. So, ang natatry ko lang talaga is yung pag-heart, talagang nagpa-follow sila sa inyo. And, ang ginawa ko lang, yung follow back, instead of heart, finollow back ko na lang talaga sila manual. So, ayan. So, katulad nito, 17K, i-follow mo lang daw, double tap na heart, and ayan, i-commentan mo. So, ginawa ko yan, and ang review ko dito, ayan, nakikita nyo, comment, nagdone ako. Ayan, ginawa ko lang yan lahat, guys. And then, ayan, nag-heart ako. As much as possible, lahat yan, i-heart nyo. So, ayan, may mga 7,000, diba? Nakikita nyo, 7,000. 5,000. Ayan yung mga ginawa nila para makita ng mga nagko-comment din na done, na may nag-follow sa kanila or may nakapansin ng comment nila. So, pupuntahan ka nila ngayon para i-follow ka. And then, makikita mo na yan sa feed mo na may nag-follow sa iyo. Tapos, ipa-follow back mo na sila. Parang bigayan lang kayo ng follow. Ayan. So, ayun, hanggang sa dumami na yung mga followers mo. Yung iba kasi unfollow. So, mapapansin mo, mababawasan yun. Pero okay lang. Basta dito, dire-diretso lang yung ganyan. Yung mag-heart, mag-follow back. And yung copy link talaga, hindi ko nakitang nag-work. So, ang ginagawa ko is follow back lang. So, follow, tapos follow back. So, yun. Yun yung nag-work sa ginawa kong experiment, and ayun, naging 1,223 po ako. So, kung okay sa inyo ito, pwede nyo rin itong gawin. Pero, mayroon akong mas effective na paraan para dumami ang mga followers nyo sa TikTok. And ayan, so nag-manual ako. Ayan yung sinasabi ko sa inyong minamanual ko sila. Follow. Ayan yung mga isa sa mga nag-comment dun sa so yung mga followers nila pinupuntahan ko and fina-follow ko. Ayan, so makikita nyo, follow ako, lahat ng follow. So kailangan dito is masipag kang mag-follow. Ayan, and then antayin mo lang, so siguro mga ilang minuto magfa-follow back sa inyo yon. So ayun, dadami na yung mga followers nyo.
Pero para sa akin, mas mainam pa din ang gumawa ng magandang content para marami ang mag-follow sa inyo. Katulad nito ni Kuya Guard. Sobrang nakakatuwa yung mga videos niya. Ayan. So kaya ang dami niyang mga followers. And dapat araw-araw ang upload para lagi kayong updated and maraming manood ng inyong mga videos. And marami ka ding mapapagpili ang mga pwede mong gayahin na mga videos and pwede mong ilabas ang inyong talent para may pakita mo at maging consistent ka sa pag-upload.